Ilan po ba yung mga anak mo, kuya? Anim po yung mga anak ko. Nasaan po sila lahat? Yung iba nasa bahay yung pangalan ko. Yung isa sa playsdaan. Doon po sila nakatira. Oo. Ano pong trabaho ng anak niyong babae? Nasa sa bahay lang yung asawa niya. Yung nagtatrabaho eh. Naalaga ng anak yung bata. Ilang taon na po yung anak niya? Bago pa lang yung bago pa lang naanak yung Ilang taon na po siya? sino. Yung panganay niyo po ng babae. 19 na po siya. So, ilang taon po siya nung nag-asawa siya? Ano, 15 pa lang nung nag-asawa siya eh. 15 anyos pa lang po siya nung nag-asawa. Eh, yung pangalawa naman po na anak niyo, 17 pa lang nung nag-asawa siya. saan po siya ngayon? Sa playsdaan. Ang trabaho niya po ba doon ay nagbabantay ng isda? Oo, sa playsdaan. Siya po ba yung pinaka nagbabantay o kasama lang po ba? Kasama lang sila. Oo. Kuya, so nasan po yung mga anak mo ngayon? Yes, mama dun sa pizza niya. Hinihintay niyo pa po sila bago po kayo kumain? Oo. Nagluto muna po kayo ng sardinas para may makain po sila pag uwi. Oo, yung kanin, tsaka ulam. Hintay pa lang sila niya. Kuya, nasan po yung asawa mo? Patay na yung asawa. Oo, so ilang taon na po siyang patay? 4 na taon na. Kung 4 na taon na po, yung bunso niyo 4 years old. So, maliit pa lang po siya nung namatay po yung asawa niyo. Maliit pa lang siya. Kuya, nung namatay yung asawa mo, ikaw lang po yung nagbantay sa anak mo. Ikaw po yung nag-alaga sa kanya. Wala. Paano po yung ginagawa niyo? Ano po yung kinabubuhay niyo nun? Pag nagtatrabaho ko, iniwanan ko lang sa kapatid ko. Bago ako umalis, pakainin ko muna sila. So, tiniis niyo po yun ng halos 4 na taon na. Bago ako umalis magtrabaho, pinagluluto ko ng umaga na. Pagkain nila, para iwanan ko sila. Kuya, yung mga anak mo po ba nag-aaral? Hindi na nag-aaral mga anak ko. Bakit po? Wala nang nag-aaral sa kanila. Kasi minsan nagtatrabaho ako, walang silang kasama yung pumapasok sa eskwelahan. Dahil patay yung nanay nila. Hindi po ba sumasapat yung sweldo niyo po sa trabaho para po mapag-aral sila? Kinakapos na kami. Pangkain lang po ba sa Kahit nasa ako lang. hapon? Minsan nagkukulong pa yun. Opo. Bombay. Diretso na po si Uyas. Tsaka, Okay na. Luana! Umbehin mo pang sardinas. Grabe,
Kuya, anong gagawin mo niyan? Yun na, naluluto lang ako ng sardinas lang yung niluluto namin. Sardinas lang po ang ulam niya. Oo. Niluluto lang ako niya. Lalo lang ng bata, hindi yung bumili mo ng sibuyas. Sige po. Kuya, ano po yung madalas niyong ulam? Pera, bibili lang ng isda. Bibili. Pinagkakaso lang namin. Yan po ang iluluto nilang sardinas. At dito po ang kanilang lutuan. Kung makikita niyo po ang daanan, dito na rin po ang banyo nila. At dito po sila nagluluto sa likod. Okay. Ang sinabi naman mga kanina, nakulang ka. Mm-mm. Sabi ko, maluto. Ano po ba, kuya? Makain ng mga bata. So, ayan na po ang uulamin niyo ngayong gabi.
So, ayan po, makikita po natin na inaayos na po ni Kuya yung higaan nila. At wala po yung iba niyang anak dahil nakikipagtrabaho po ito at nakikikain na sa kanilang pinupuntahan. At uuwi na lang po para matulog. Papunta po tayo sa bahay ni Kuya Boronggoy. At ayan po ang bahay nila. Kung makikita nyo po ay sira-sira po ang mga bintana, basag po ang salamin. Yan po ang kapaligiran nila. Ayan po. At pagpasok mo po sa bahay, makikita nyo po ang bubungan na puro butas po. Tumutulo daw po yan pag umuulan. At ayan po ang kusina nila. At ito po ang banyo. At dyan po sila sa likuran nagluluto. So, pupunta na po tayo sa Sapa para po mangisda si Kuya Boronggoy.
Ano nakuha mo? Patingin nga. Wow. So, kuya, yan na lahat ng nakuha nyo? Ilang yun naman ang mga Oo. Lagi po bang ganyan nakukuha nyo? minsan yung marami. Pero ngayon po, konti lang ano. Anong gagawin nyo yan dyan, kuya? Kakainin ba o ibebenta? Kakainin sa pati para may pambilas. Ah, opo. Ayan po yung mga nakuha nyo. So, ito na nga po, nandito po tayo sa isang supermarket para bilhan po natin ang mga pagkain at iba't ibang gamit. Yes! Tulad nito, talagyan po ng mga toothbrush. Hanger! Ito po ang mga anak ko. Ako po si Katrina Del Rosario po. Ito po ang kapatid ko, si Kenneth, si Inga, tsaka si Ken Ivan. Tsaka ito po ang anak ko, si Kiana Malago. Ito po ang kapatid ay nasa supplies daan. At ang isa po ay nasa nanguha po ng pakwan. Ipamimigay na po natin ang mga pinamili po natin tsinelas para po sa kanila.
para sa'yo. Tayo ka, be. Ay, sakto. Very good. Ito po yung para kay tatay. Kuya, palitan mo na yung luma mo. Sakto po ba? Oh, very good, very good. Oh, ga. Ito po yung para sa... Yung para sa'yo, be. Pitok. Ito yung para sa'yo, te. Kaya ka pa mo? Yan mo na pa. Tawag. Di mo may size sila ma. Ito yung para sa'yo, Kenneth. Red. Nasa na red. Ayan po. At ito po yung para sa mga kapatid nyo na wala. Ikat lang. So, ito na po yung mga napamili nating pagkain para sa kanila at ibibigay na po natin lahat ngayon. Kape, coffee mate, mga toothbrush, condiments, ketchup, toyo, at suka, mga candy, mga pancit canton, at mga noodles pa po. At ito po, para sa mga bata, gatas po. At ito pa po. At marami pong delata. Ito po yung mga delata. At ito po yung bigas. Kuya, ito po yung bigas mo. At namili po rin kami ng mga gamit nyo po para sa bahay. Bumili po kami ng relo. Kuya, para alam mo yung oras. Talagyan ng toothbrush at toothpaste. Pitchen. Mga baso. Talagyan ng sabon. At bago pong mga plato. Ito rin po yung mga sabon nyo para sa katawan at sa mga damit. At binalihan din po natin ang mga bata ng malaking biskwit. Isang lata ng biskwit po. So, yun na po lahat. Ito po lahat ng mga napamigay natin sa kanila. At yung bigas po, mga gamit, tinapay. So, kuya, ano pong masasabi niyo sa nagbigay sa inyo ng si Ma'am Christy SJ at sa mga donors? Ano pong masasabi ninyo? Maraming salamat po sa binigay ng tulong sa amin.